Yan. Dito na kami sa... Nagbibideo ako din. Dito kami. Hi! Hello! Saan tayo yan? Dito kami ngayon sa Bolo Beach. Bolo Beach ito na. Okay. Bolo Beach, nakapatid ng Bola Beach. Corny. Ano na? 1:42 p.m. Ngayon ay Saturday, January 25. Hala! Ano pa? Kaming nakasabay. Tapos nakakaya magsalita. Kasabi nila, baliw ako. Dalawang nakita kong ganun. Black yellow, tas black white. Ang init ng tubig dito. Wait lang. 1:43 na. Kanina pa kami naglalakad-lakad. Simula siguro 12:30 naglakad kami. Medyo malayo ganun dyan. Yan. Dito yung mga rock formation. Wait lang, picturean ko muna siya.